Nagbabalik po ang Wake Up Ilocos at nandito pa rin tayo sa Santa Maria Church. Yes, of course. And nais po naming anyayahin ang lahat ng mga taga Santa Maria na manood lamang po sa CME Cable. Channel 16 po, ninyo mapapanood ang Core TV shows. At sa Vegan naman, Channel 10 tayo dun. Yes, Channel 10. So, syempre pag-uusapan natin kung ano yung mga naging episodes natin yung episode natin for today, kung ano yung mga naging segments natin, of course, sa live acts natin. Yan pinaka-aabangan kong live acts, of course, with... Yeah, with me. Yeah. Yes. Ito po yung pinakahuling song ko na solo na. Next week, abangan ninyo kung sino. Sino ba ang susunod? Ano yung ipapalabas niya? Kung ano bang meron? Siyempre, di ba? Yun, yung song na yun, sobrang like na like ko. At like na like din siya ni Direk Sir. Yes. At sa ating artistic naman, of course, party hats, di ba? Para naman hindi ka na gumastos na gumawa pa ng party, or Ayun. na bumili ng party hats. Better na lang na gawin Homemade, gumawa ka na lang kung may mga materials kayo sa bahay nyo. Nakuha nyo yan, abangan nyo kung paano yung proseso ng paggawa ng party hats. Yes, and of course, sa ating What's Cooking, ang seafood, quesadilla, anchovy dip. Ako, Diyos ko, kung kasama ko lang sa bahay si Chef Sam, sigurado ako, tataba talaga ako niyan. Alam mo, si Chef Sam talaga, ang dami-dami niyang recipe na binibigay sa atin na talaga namang... Minsan siguro nag-experiment na lang din siya. O yun, Feeling ko lang kasi sa mga pangalan na lang ng mga dish niya, di ba? Oo naman, parang talagang kakaiba. Parang yung mga unusual na hindi mo aakalain na pwede pala paghalu-haluin, na pwede pala talagang gawin isang napakasarap na dish, di ba? So pagkatutukan nila yun, di ba? Yes, and of course, syempre, di ba, nais po namin ding pasalamatan ang Santa Maria local government para po dito sa pagpapaunlak na mag-shoot kami dito sa Santa Maria. And of course, para po sa lahat, pwede po ninyong subukan na kahit one Sunday lang pumunta kayo ng Santa Maria para magsimba dahil talagang mapipil din ninyo na talagang sobra kayong nagiging in touch with the Lord. Yan. At bago kami tuluyang magpaalam, nais muna namin pasalamatan ng mga taong tumulong para mabuo ang episode for today. Yes. Maraming salamat kay Chef Sam Zambrano for What's Cooking and Ms. Joanna Garcia for Artistic. And of course, I would like to greet all my friends na laging nanonood, si JB, si Charmaine Nanette Papaya, and I would like to thank, of course, si Mr. Kenneth Lang of Island Souvenirs. I forgot to thank him in my pop-plastic episode. Ayan na, pop-plastic, no? Pop-plastic episode, suot ko po yung kanyang Island Souvenir shirt na binibenta. It's located along Calle Crisologo. You can check it out if you want to. And I would like to say hi din kay Dr. Joy Velasco. Ayan, and ikaw naman, Wayne. Ayan, kumusta? Kumusta si Doktora Yeah. na pala? Matagal ko na siyang hindi nakita. Bisitahin mo rin siya one time. Oh, yan, gusto ko munang pasalamat din sa mga teachers doon sa St. Paul, kay Ma'am Rojas, kay Ma'am Irene, kay Ma'am Norvi, kay Cesar Puroganan, ayan, for helping Tito Victoria Banda. doon sa kanya sa demonstration teaching na nung isang araw. Ayun, and of course, the staff and crew of the core production, of course, kay Cedric for the shirt. Yeah. Ayan, maraming salamat. Tsaka yung mga viewers natin sa Santo Domingo, most especially sa Barangay Baconero, and of course, sa lahat po ng mga viewers natin na nanonood dito sa buong Ilocania. Ayan. Yes. Hindi lamang sa Ilocos Sur, meron pa sa Ilocos Norte, and of course sa Pangasinan. And Ayun. La Union, di ba? Ayan. At dyan po nagtatapos ang ating show for today. Tumutok ulit next week dito sa Nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Happy Yun po sa Conception family. Hi, everyone! Yan din yan. Hi, Victoria. You know that